Good morning everyone! Welcome to Emith Kitchen! Today, gagawa tayo ng breakfast. Skinless longganisa. At syempre, hindi mawawala ang fried rice! Tara, gawin na natin. 3 head of garlic. So, i-mince na natin siya. Pipinuhin lang natin. Wag naman yung masyadong pino. Yung medyo may buo-buo pang konti. Gusto ko ako mismo ang magdurog ng bawang. Mano-mano lang siya. Ayan. So, ganito karami yung gagamitin natin. Ayan guys, ganyan na siya kalit. Ganyan lang siya. I-mix na natin ang mga ingredients. Magsisimula tayo sa ground pork, garlic, sugar, salt. Gagamit din ako dito ng beef powder, paprika, and black pepper. Ayan, maglalagay tayo ng oil. At i-mix lang natin. Halo na natin ng maayos. Okay na to. Okay, ngayon i-form na natin yung skinless natin. So, gagamit tayo ng cooking paper. So, kuha lang tayo nito. Gagamit din tayo ng roller. Or kung wala kayo, yung flat na anything na flat. Meron ako dito extra baking pepper. So, ilalagay ko dito. So, uumpisahan na natin. Gagamit din ako nito guys. Actually, ito pang bola-bola. Pero, para maganda yung size niya, pare-parehas yung size niya, gagamit ako dito. See? Maglalagay tayo ng ito. At saka, i-cover natin. Ganyan siya. At itong roller, ipupush natin ng ganito. Ayan lang siya guys. I-push natin ng konti. Okay. Ganyan. Tingnan natin. Ganyan lang siya guys. Diba? Cool! Gawin natin ulit. Tsaka natin lalagay dito. Para mabilis lang yung process natin. I-cover natin ulit. Pakit natin yung ganyan. At tsaka i-push natin ng ganyan. Sobrang simple lang gawin guys. Napaka-simple lang gawin. Okay. I-roll over natin ganyan. Oh, diba ang ganda? So, continue lang natin. Gagamit ako ng gloves.
Ito yung nagawa natin. 23 piraso. Diba? Ang ganda. Ilalagay na natin sa refrigerator. Ito na yung nagawa nating skinless longganisa. Ipafry na natin yung longganisa. Dapat mainit lang yung apple guys para hindi siya masunog. Babalik rin na natin. Hanguin na natin. Okay, kailangan natin ng spring onion. I-chop lang natin siya ng maliliit. Ang spring onion at egg is gagamitin natin para sa fried rice. Turn on the flame. Mahina lang. Start na tayong gawin yung sinangag. Sunod natin yung rice. Maglalagay tayo ng black pepper at konting toyo. Ilagay natin yung egg at spring onion. Ito na yung breakfast natin. Skinless longganisa with the pickles, the small cucumber, and egg fried rice with spring onion. Thank you for watching at Emith Kitchen. See you next time.